Arestado ang isang lalaki sa Dalaguete, Cebu matapos siyang mapatay sa pananaksak ang kanyang kuya. Git ng suspect, dinepensa lang niya ang kanyang sarili. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa. Sa harap mismo ng kanilang bahay sa Dalaguete, Cebu, humandusay at nasawi ang 39 anyos na si Renaldo Inopia matapos siyang pagsasaksaki nitong Biyernes ng gabi. Ang suspect sa krimen, ang 38 anyos niyang kapatid na si Renante. Ayon sa suspect, bigla na lang daw sumugod ang kanyang kuya sa kanilang bahay habang armado ng patalim. Bukas ng butni mo. Sabi niya, ikaw rin, papatayin kita. Di na kita maintindihan na kapatid ka, sabi niya. Sabi ko, huwag mo naman akong patayin. Magkadugo tayo. Magkapatid tayo. Ikaw ang uunahin kong patayin. Doon na niya ako inamba ang saksakin. Nagpambuno pa raw ang dalawa hanggang sa maagaw daw ni Renante ang patalim at masaksak ang kanyang kuya. Labis daw ang pagsisisi ng suspect. Hindi ko plinano napatayin ang aking kapatid. Magkakamag-anak kami. Humihingi ako sa kanya ng kapatawaran na nagawa ko yun sa kanya. Wala talaga akong planong patayin siya. Sa imbestigasyon naman ng mga pulis, lumalabas na nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa hanggang sa humantong na ito sa pananaksak. In the middle ng kanilang heated argument, allegedly itong suspect kumuha ng konsilyo at sinaksak niya yata itong kapatid niya. Parang itong namatay, parang allegedly na violent din. Parang hot-headed ba, yung mainitin ang ulo. Nailibing na ang biktima kahapon. Nakakulong naman sa Dalaguete Police Station ang suspect na mahaharap sa reklamong murder. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5. Mga kapatid, Julius Babaw po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.